Magandang araw, mga bata. Kamusta kayo? Nakatulog ba kayo ng mahimbing? Maganda. Ako, mabuti naman ang inyong guro. Ngayon ay pag-aaralan natin ang napakagandang paksa sa araling panlipunan. Handa na ba kayong matuto? Ngayon, ako ang inyong guro, sa araling palipunan, Ginoong Gerald at Taranat Matuto sa araling palipunan. Kilala nyo ba ang mga tao sa litrato? Hmm? Kung kilala mo sila, magaling. Kung hindi mo sila kilala, kikilalanin natin kung sino ang mga tao sa litrato ang ating paksa ngayong araw ay ang kilusang propaganda at katipunan. Ang layunin ng paksa natin sa unang araw ay matalakay ang mga kilusang propaganda, mga propagandista at mga layunin ito. May paliliwanag kung bakit itinatag ang kilusang propaganda. Sa pangalawang araw natin ay matatalakay natin ang mga pinuno ng katipunan mga layunin nito. May paliliwanag kung bakit itinatag at ipinalaganap ang kilusang katipunan. Mga pagbibigay ng saloobin sa mga nangyaring pag-aalsa ng mga Pilipino. Ngayon, ano ba ang kilusang propaganda? Ang kilusang propaganda ay isang mapayapang kilusan tungo sa pagbabago na itinatag noong 1892. Ang mga pangunahing pinuno ng kilusang propaganda ay sina Marcelo H. del Pilar, Jose Rizal, Graciano Lopez Jaena, at iba pang Pilipinong may pinag-aralan na nagtungo sa Spain gaya ng magkapatid na si Juan Luna at si Antonio Luna. Ngayon, sa larawang ito Makikita ninyo ang mga paghihirap na dinanas ng mga Pilipino sa kamay ng mga Kastila. Kaya naman ang ating mga magigiting na mamamayan ng Pilipinas ay gumawa ng isang hakbang upang kalabanin or upang pigilan ang mga Kastila. Yun nga ay ang kilusang propaganda. Ang layunin ng kilusang ito ay kilalanin ng mga Kastila ang Pilipinas bilang bahagi at lalawigan ng bansang Espanya. Pagkakaroon ng kinatawan sa Cortes Generales ang Pilipinas, magkakaroon or magkaroon ng pantay-pantay na pagtingin sa Pilipino sa harap ng ng batas. Ilagay ang mga paring Pilipino sa mga parokya bigyan ng kalayaan ang mga Pilipino na magpahayag ng saloobin. Kalayaan sa pagpupulong ng matiwasay, pagpapalathala at pagsasabi ng mga pang-aabuso at anumang anomalya sa pamahalaan at nilalayon ng kilusang ito na humingi sa pamahalang kastilang mga reforma sa mapayapang pamamaraan. Dito rin ay itinatag ang Laliga Filipina. Ano ang Laliga Filipina? Ito ay isaring samahan itinatag ng mga Pilipino. Nanguna sa pagtatag nito ay si Dr. Jose Rizal. Layunin ng samahan na humiling ng mga pagbabago, matamo ang pagkakaisa ng buong bansa, proteksyon, mapaunlad ang edukasyon, agrikultura, kalayaan, at pag-aaral. Ngunit, ito ay nabuwag dahil sa pagkadakip kay Rizal. Siya ay ipinatapon sa dapitan Zamboanga. Ngunit, maraming kasapin nito ang naghangad na pag ibayuhin ang pakikipaglaban sa mga Espanyol. Ngayon, dagdag kaalaman. Sa tingin ninyo, nagtagumpay ba ang kilusang propaganda at ang Laliga Pilipina? Ang kilusang propaganda ay hindi nagtagumpay sa kabila ng katapangan at pagmamalasakit mga ng mga propagandista ngunit may dalawa itong natatanging nagawa o naiambag. Ito ay naging matagumpay sa pagpapahayag ng mga pagmamalupit at pang-aaping mga Espanyol sa mga Pilipino at nagbigay daan din ito sa pag ng mga Pilipino. Ngayon, dumako tayo sa inyong gawain sa inyong gawain ngayong araw na ito, nais kong kunin ninyo ang inyong portfolio sa Araling Panlipunan. Narito ang inyong mga gagawin. Unang gawain, kung kayo ang nasa lugar ng na mga propagandista, ano ang inyong gagawin at bakit? Pangalawa, Paano ninyo ito gagamitin sa tunay na buhay? At sa inyong ikalawang gawain, sa isang talata, ipaliwanag ang ambag ng kilosang propaganda sa pagpukaw ng damdaming makabayan ng mga Pilipino. Ihintayin ko ang inyong gawain. Nais kong ilagay nyo ito sa ating Google Classroom sa Classwork. Ngayon ay kung hindi ninyo naintindihan ang ating paksa ngayong araw, pwede niyo itong balikan at panoorin muli. Kung gusto rin nyo namang matuto pa ng iba pang mga impormasyon tungkol sa Laliga Pilipina at kilosang propaganda, maaari kayong manood o magbasa sa internet. Ngayon, dito na nagtatapos ang ating aralin ngayong araw. Maraming salamat sa panonood at hanggang sa muli. Paalam.